can't wait to see it. All right? Oh no. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? I'm out here. Uh-oh, Richard. Pucha, same day edit po. Diyan, kala mo merong team no? Ngayon, daanan natin mga nangyari kay Will Smith, yung sampal niya. Kung di nyo pa papanood, di malalaman nyo na dito. So, atin agad simulan, Quickie. Gawa to ng ating admin, like nyo na yung ating pay. Wow, galing naman admin. Memer talaga admins natin. Sobrang updated. Ito. Will Smith at the Oscars. Hindi niya sinuntok. Nakita ko sinampal siya. Diba? Nag-joke sa buhok ng kanyang asawa. Achievement unlock. Mang physical assault na isang komedyante na kilala sa mga ganong klaseng jokes. So, alam ko may mga tao na sasaktan. Bakit physical lang iyong pag-handle ng sitwasyon? Mas marami pa ako nakitang dinefend si Chris Rock sa pagiging professional niya. Kasi komedyante kay. Hindi mo ba kilala Vessel for Love? I want to be a vessel for love. Feeling ko itong sampal na to galing to hindi doon dahil sa joke na yun. Pero yung galing siya siguro sa asawa niya noon pa, di ba, nag-cheat sa kanya. Very public ang kanilang drama and shit, mga ganon. Binalikan ko na lang. Hindi ako updated. Binalikan ko na lang na yung pala yung mga ganon. Freedom of speech na yon. Kung nasaktan ka, i-resolve mo backstage. Hindi siya ganun live. Nakakahiya yun para maisipin tuloy ng mga tao na pag pala ina-offend ka, dapat physical ka, feeling mo nasa tama ka. Pero pag kinasuhan ka nung sinaktan mo, iyak-iyak ka, di ba? Iba ang physical, iba ang levels of libelous statements and jokes. Tandaan, hindi porket na-offend ka sa isang bagay tungkol sa'yo ay libelous na yon. Kasi kung totoo yon, hindi siya libelous. Iba't iba ang epekto ng mga sinasabi ng tao sa iba't ibang tao, lalo na pag hindi naman nakadirekta sa'yo. May mga iba't ibang pagkakataon niya. Hindi ko masasabi lahat ng jokes ay mabuti. May context dapat yan kasi pinoprotektahan ka ng freedom of speech mo. Kaya kudos kaya Chris Rock na hinahandle niya yun na parang isang professional talaga. Take care. Oo, na-handle niya. Hindi syempre, hindi ko pwede mapakita yung buo dahil baka copyright tayo. Oscars, yun lang. Get MJ's name out of your mouth! Everybody hates Chris. Feeling ko si Will Smith lang. Jada, I love you. Oh no, ito na nga. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? Oh no. Oh no. That was a nice one. Okay. Edited pala to. Pero yung yung original, tinawanan niya yung G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? ang lakas sa mukha nakapag-grind sa Elden Ring si Will Smith. Talo ka. Pindong, talo. You know, kaya may form no? Alam mo sampal kasi open hand Alam ko hindi siya kakasuha ni Chris Rock pero I think ready na siya Baka siguro may bail pag sampal. Hindi ko alam kung may mga lawyers dyan. Ano kasi tingin nyo ang, ano ba ang mga batas na pwedeng i-ano sa kanya? Besides physical assault. Hindi ko pwede makita yung sampal. I'm tired. At least hindi baril nilabas niya. Pagod na ako pagtawanan. Di ba yun yung kanyang parang receiving speech niya sa dulo? Do what we do. You got to be able to take abuse. You got to be able to have people talk crazy about you. Malamang actor ka, kilala ka Kasama yon sa trabaho mo. Tulad kami, di ako kasing sikat niya. Pero di ba, may mga manlalait sa'yo, pagtitripan ka, shitpost ka. Pero kasama yon. Hindi mo pwede ibuhos yon. In this business, you got to be able to have people disrespecting you. And you got to smile and you got to pretend like that's okay. Yeah. Sa ibang katulad mo ding nag-grind para maging makilala sa larangang ginagawa nila. Very unprofessional yung kay Will Smith. Kahit gusto ko yung kanyang acting. Diba? Separate the art from the artist. Mukhang kulang pa ang pag-pursuit niya ng happiness. Mukhang hindi talaga totoo. Hindi. Hindi ka face, ano ba? Alam ko yung alopecia na pinagdadaanan ni Jada, hindi naman terminal, it's hair loss. Anong ginawa niya, kaya sampalin niya, ino-open up niya yung tungkol sa alopecia, di ba? Maraming mas magandang way para bilang isang PR agent na nilapitan din siya after nung commercial break nung Oscars. Mas marami pang way para i-handle yung situation na yun na hindi ka mukhang parang meron kang pinagdadaanan. I'm out here. Uh-oh, Richard. Yeah, it's rewind time.
Sobra, sa mga, syempre alam ko hindi naman lahat mahilig sa ganong klaseng edgy humor, pero yung mga kala Ricky Gervais sa Golden Globe, mas matitindi pa dyan. As in, natitala na wala naman lumapit kay Ricky Gervais at sinampal siya, di ba? Ano ba naman yan? Kaya ito yung sinasabi kong tungkol doon sa kanya asawa na nag-cheat kay August ata something, hindi na basta, rapper ata yun. Oo nga, feeling ko marami silang dinadamdam sa sarili yun eh. Ito kaya yun. Natatapos kaya feeling ko parang pagbibigyan nila si Will Smith dahil kilala siya. I choose you, Chris Rock, si Geodude. Sabi ko. Bilis! The fuck? Tara. Will Smith. Walang lalapit sa'yo. Bahala ka na, Will Smith. Sige na, hindi ka na Will Smith, diba? Ayoko. Hindi ka masaya sa party. Hindi pwede makipagbiruan sa'yo. Naiintindihan ni anong pangalan nito? Naiintindihan niya. Magaling din na actor yun eh. At yung ba gagawin ni Will Smith kung ginawa ni Darak yung joke na yun? Dinaalan niya sa katawan eh, di ba? Piling ka, ikaw lalapit ba si Darak? Hindi, di ba? Best reaction to po. Nope, hindi namin makakalimutan to. Pero siguro naman sa internet, mabilis mawala yung mga itong issue. Thank you, Agent K. Ladies and gentlemen, if you will, look right here. Ayoy, original. Diba? Ayan, sabi mo masterpiece. Kaya doon, nauna pa to si Batman. Mas nauna pa siya. Paglalaki, pinagtatawanan pa nag-ano sila, pa nagme-mental breakout. Mahirap nga naman i-improve yung ganong klaseng tingin sa mga lalaki. Yung mga ganyan, yung mga bottled up feelings na para ma-push ka lang onti over the edge, magiging violente ka na. Yun ang nagiging epekto ng pagbabottle up ng mga nararamdaman mo kasi nga kailangan mo pakita ng isang magandang pader o fasad na isa kang malakas na lalaki o isa kang hindi natatabla ng mga ganon. Yun nga, kailangan healthy mo siya nalalabas, nararant mo, na-explore mo. The stages of grief. Kung ako komplento na niyan, dami niyang meme, no? Ito pa yung sa asawa niya, di ba? Never, wag kang gagamit ng violence kahit gaano pa, two wrongs don't make a right. At tatapos yung quickie lang dahil hindi siya masyado Pinoy, hindi ko masyado trip. So, dinaanan ko lang. So, salamat sa mga natanong ako. Si Paolo. Like nyo na, gusto pa na makita mabilisan, mga Paolo na mamaalam.